Duwang aki ipinangaki na kulor asul ang mata sa Tercer Distrito kan Albay. Nagpapatrol, Mitch Villanueva. Enot na maririsa sa sarong taon na si Eric James kan siyudad ni Ligao ang sa iyang mata. Asul ang kulor kaini nagaro foreigner. Alagad Pinoy na Pinoy ang mga magurang niya. Bata-bata pa nilalagyan mo na ng contact lens. Sabi ko hindi po, normal po. Talaga, normal siya. Nakakakita ba siya? Sabi ko, opo, nakakakita naman po. Istorya kan ina ni Eric James, piglihi niya sa munyeka si Eric James. Mahilig man siya maghiling ng mga anime na may mga blue ang mata na characters. Araw-araw po ako nanonood ng Barbie. Pumupunta pa ako niyan sa kapatid ko para magsalang ng CD. Inano ko pa talaga sa Dora Box. Hinanap-hanap ko. Yun, nanonood ako. Tsaka yung sa umaga dati, uso yung Naruto. Yun, tingnan mo yung Naruto minsan. Natutuwa na ako pag nakikita ko. Ganun lang. Dai nagsusolo si James sa Kamlig Albay, kulor asul man ang mga matakan 11 anyos na si Nika. Alagad pula si Nika na nagkaklase ngunyan sa special education. Kala ko, blurred. Yung pala blue na talaga. Paminsan-minsan, nabubuli din siya dahil sa blue yung mata niya kasi different nga. Pero in-explain ko naman na different lang pero same lang, nakakakita rin siya. Huli sa kakaibang kulor kan mga mata ni Eric James sa si Nika, dakul ang mga nangangalas kaini. Ang cute niya. Talagang sabi ko, magkakaano naman dahil ang anak mo. Ang ganda ng mata. Paliwanag ang optometrist na si Dr. Clarence Montanes, bako sa paglihi kundi kakulangan sa melanin. Ang dahilan kung nataasul ang mga mata kaini. Lack of melanin na nung bata. So, kaya nagkakaroon ng blue eyes or ganon. Kasi kung sapat yung melanin niya, so brown yung magiging iris niya. So, from that, kulang lang yung pigmentation niya sa body. Namamana ang siring na kondisyon. Nasa genetics niya na yung kulang yung melanin. So, pag nagkaroon siya ng asawa or Daimanin dapat na ikaalarma ang mga magurang kan mga aki kay puhan sa nang magpa-check up in kaso may maririsang kakaiba sa paghiling kan mga ini. Mitch Villanueva, ABS-CBN News.